Ibinasura na ng korte noong December 16, 2021 ang kasong simple disobedience na isinampa laban sa 11 miyembro ng League of Filipino Students Zambales. Nauna nang ibinasura ang kasong violation of social distancing noong May 7, 2021. Ito ay ayon sa pahayag ng League of Filipino Students Zambales nitong January 12, 2022. Ayon pa sa LFS Zambales, ang pagkakadismiss umano ng mga kaso ay hindi lamang tagumpay ng Zambales 11 at mga tumulong sa mga ito, kundi tagumpay umano ito ng buong mamamayang Pilipino. Matatandaan na patungo umano ang mga miyembro ng LFS Zambales sakay ng isang van sa regional mobilization ng Mayo 1 sa Angeles, Pampanga noong May 1, 2021. Ngunit hinarang umano ang mga ito ng kapulisan sa Castillejo, Zambales dahil lumabag umano ang mga ito sa minimum health protocols. Nadetain ang mga ito sa Castillejo's Municipal Police Station at nakalaya pagkaraan ng 2 araw matapos makapagbiyansa. Sa inilabas naman na pahayag ng College Editors Guild of the Philippines o CEGP noong January 17, ay suportado umano nila ang naging pagbasura ng korte sa mga kaso laban sa mga miyembro ng LFS Zambales. Ang naging desisyon ay nagpapatunay umano na ang pagiging kritikal at progresibo ay hindi isang uri ng krimen at terorismo. Ito ay paraan lamang umano ng pagrepresenta sa boses ng mga mamamayan. Sinabi din nito na dapat panagutin ng mga kapulisan at opisyal na umaresto sa mga estudyante. Nanawagan din ito sa mga kapwa journalist at iba pang human rights defenders na makiisa sa pagsulong sa karapatan, hustisya at kalayaan. Marion Lozano, CLTV News.